Tumayo ang matanda at kinuha nito mula sa kanya ang espada. Nanlaki ang mga mata nila nang nagawang buhatin ng matanda ang espada. Yun nga lang, naging makalawang at unang lumot ang espada sa kamay nito. Ibinasiwas pa ng matanda ang espada at pinaikot-ikot sa itaas ng ulo nito. Napayuko si Jonathan dahil muntik na siyang tamaan ng espada. Tama na, Katan. Baka mapugutan niyo pa po ako ng ulo eh. Naniniwala na po kami na kayo nga po si Basilio. Sininto ang matandang si Basilio at ibinalik nito ang espada ng Bakunawa sa bata. Nawala ang kawawa at inot ng espada nang hawakan niyo ni Jonathan. Pero Katan, kung kayo nga po si Basilio, bakit hindi ko nawala ang kawawa at inot ng espada ng Bakunawa? Bilang dating tagapangalaga ng espada ng Bakunawa, ay may kakayahan pa rin akong buhat nito. Ngunit ang kapangyarihan nitong taglay ay marami sa akin kung pinasaan ako na. Siya lamang ang nagkakayahang gamitin ng kapangyarihan ng espada. Dahil siya na ang bago nitong pinili. Bakit po sa dami ng malakas na tao dito sa bahay namin, ay ako ba po ang pinili ng espada ng Bakunawa? Bakit ako na po nakahugupit sa lupa? Hindi siya nakasulat ng nagkakawa ang basehan ng espada sa pagpili ng susunod nitong magbabayari. Hindi, sa nilalaman ng puso ng isang tao at kung gaano kalinis ang kanyang alay. Nararamdaman ito kung malinis ang intensyon ng uhugot dito o hindi. Ngunit ang pag-hugot mo sa espada ng Bakunawa ay muling nagdala ng dilubyo sa bayan ito. Ikaw ang dahilan kung bakit muling nabuhay si Gustavo. Ang sinauna at malakas na aswang na ngayon ay nananalasa na sa lugar na ito. Ano po? Bakit naman po ako? Ano pong kinalaman ko doon? Makinig na tumulong si Lolo Basilio kay Jonathan. Ang espada ng Bakunawa ay hindi lamang kumano noon kay Gustavo. Hindi basta-basta mapapatay ang gaya ng aswang na may kakayahan sa itim na kapangyarihan. Kaya ginamit ko ang espada upang gawing selyo o harang upang hindi na muling makabangon pa si Gustavo sa kanyang libingan. Kaya naman, nang hugutin mo ang espada, ay natanggal ang selyo na yun at nakawala siya muli. Hindi namin alam ang kwento na yan, Tatana. Ang alam lang namin ay walang kahit na sino may kakayang hugutin ng espada ng Bakunawa. Kung alam lang sana namin di sana, hindi na hinugot ng anak ko ang espada. Yan ang mahirap sa ibang tao. Kahit walang alam sa isang bagay, ay papakialaman pa rin ito. Ngunit wala ng oras para magsisiyan. Kailangan maibalik si Gustavo sa kanyang libingan bago pa madagdagan ang kanyang mga biktima. Lumapit si Jonathan kay Lolo Basilio. Inabot niya rito ang espada. Patawad po, Tatang. Hindi ko po talaga alam na mabubuhay ang aswang na sinasabi niyo nang hugutin ko po ang espada nito. Kaya ito po, ibinabalik ko na po ito ngayon sa inyo. Kung ito lang po makakatalo kay Gustavo, ay dapat na mapunta po ulit ito sa inyo. Hindi mo naiintindihan, bata. Kapag ginamit ko ngayon ang espada na yan, ay isa lamang yung normal na espada. Kaya na sinabi ko kanina, ay ikaw na ang bagong tagapangalaga ng espada ng Bakunawa. Dahil ikaw ang pinili niya, ikaw lang ang makakapagpagana ng kapangyarihan nito. Tiffany, Kaya ikaw hello. lang ang may kakayahan na Shout out hawiin Tiffany at Miguel patayin si Musta. Gustavo. Ano po? Ako ang lalaban sa aswang? To viewer, shout out. Hindi. Hindi ako papayag na labanan ng anak ko ng aswang. Bata pa ho siya. Anong alam niya sa pakikipaglaban? Nandito ako para salayin siya. Kahit na, Tatang, kung gusto niyo, ako na lang ang papatay kay Gustavo. Baka may paraan gaya ng ritual para maipasa sa akin ang anak ko ng espada at ang kapangyarihan nito na papatay kay Gustavo. Mariin ko si Lolo Basilio. Wala nang paraan. Tanggapin mo na lamang
na ang anak mo ang nilirang na muling tangkalo kay Gustavo. Nauubos na ang oras natin. Sa bawat tao na mapatay ni Gustavo, ay lalo siyang lumalakas. 3 viewers, shout out up Kapag to mas thumbs lumakas up. pa siya, baka hindi na kayanin ang kapangyarihan ng espada si Gustavo. Kaya habang maaga pa, ay dapat na siyang mamatay. Kaya, hayaan mo kung sanayin ang iyong anak. Hindi na magsalita sa inyo. Naramdaman mo ang pagdadalawang isip na gano'n. Mabilis siya ay hindi na lang kung papayag pa siya o hindi sa sinabi ni Lolo Basugo na kailangan niyang labanan ang ibang na si Gustavo. Kung alam na sana niya na may mangyayari hindi maganda sa kanyang baryo, ay hindi na lang niya sana hinugot ang espada ng pangunawa sa iba. Hindi nakapag-desisyon si Silvio kung papayag ba ito sa gusto ni Lolo Basilio. Umalis ang matanda. Sorry, Ay babalik ito bukas na umaga para sa desisyon nilang magawa. Isang nakakabiling katahimikan ang namayani dahil sila Jonathan at hindi na lamang ang nasa kanilang tahanan. Kapwa makikinig sila sa kawalan at nag-iisipan na kailangan ng bagay ang Wow, mo? ni Jonathan. Ha? Yung ka mo. Ito po pala kung bakit kaya sumasalakay dito sa bahay natin. Tama. Ay walang mga tao mamamatay dahil sa aswang si Gustavo. Sisingil sa sarili mo, Jonathan. Wala kang itusasabi. Ang nakakaalam na gano'n ang mangyayari kapag nabubutan ang espada. Nandito ako. Sangkay, kumusta? Kumusta ang birthday ni Sagato? Desisyon na kayong magawa. Tandaan niyo, Happy birthday pala kay Sagato. kapag tuloy si Gustavo, ay Hindi. mahihirapan Paano na ba? siyang Wala, dito na ako. siguro naman, ay ayaw din mangyari ang bagay na yun. Kaya kung magpakita yung pangit ng mukha ko. Hindi pa ako hindi pa ako pagupit. Hindi pa ako Wala mo yung mga cards nagkalang dito. bigot. Masaya naman siya. Okay, very good. Okay na, mabuti naman kung gano'n. Get your card. Get your card. Cards, sorry, cookies, mommy, cookies and coffee. Wala nagtatakal niya, ikaw naglaglag mo sa kawawayan mo. Kickers,
Bukin kita gusto mo. Pakain nga ni. Pumayag ka na. Pero papa, ipangako niyo po sa akin na hindi mapapahamak ang aking anak. Si Jonathan na lang po kasama ko sa buhay. Ayoko gaya ng Pugi pa rin kaso lang ang talampakan. Biyak-biyak. Hindi ko kasi pinapalinis yan. ayoko magsalita ng magbulaklat na salita. Ganyan talaga yan. Pang ano yan. Pang robo-robo. Robo-robo. Dapat kasaswa ay nasa hukay ang kalahati ng iyong katawan. Kahit Kukulit kasi yung anak ko eh. malakas na salita, Kinalakal niya yung ano. For viewers, share out. tandaan mo, hindi ako papayag na sasabak sa laban si Jonathan na hindi siya niya. Bilang dating nagmamayari ng espada ng bakunawa, Tinatamad na naman ako mag-vlog. O magiyanda hindi siya na ako halos nagbablog eh. kanyang kaarapin. Puro na lang ako reels. Ako, dahil Ganda ng reels ko saan kayo nakapanood mo. Palagi kang busy. Busy sa reels ka mo. Tignan mo yung pinag-anuhan ko. Pinagtyagaan ko sa reels sa Facebook. Ang gaganda ng views ko. dahil sisimulan na Tignan mo, pakita ko sa inyo. kailangan ay maging biyasa ka agad sa paggamit ng espada ng bakunawa. Tignan mo. Ganun po pagkakamit. Ganda. Gagawin ko po ang lahat para maitama po ang pagkakamit. Dito ko muna ano yun sa reels para makilala yung YouTube ko. Lagi ko naman inaano yung YouTube ko sa reels ko eh. Cineplex. Maganda talaga sa Facebook, magpabayaran ng mga video. Mabilis. Salamat sa manonood sa kaya. Maraming thank you. Naku naman po ano. Kain lang kami sa kaya. Wait lang, kain lang kami. Lipat-lipat ka lang muna. I told you to get your chair. Dalhin mo din. Oh, lagi ko may ano yun, ina-uploadan ko lang yun ng short video yung ano ko, yung Ito ka sa YouTube ko. dito. Kasi di pwedeng walang upload sa YouTube. Kahit short video lang. Here. Para naman huwag mo pabayaan ang white mo. Kasi kumita ka naman. Oo, hindi ko naman papabayaan. Ano lang kasi ngayon, medyo pinapangat ko lang yung Facebook. Kasi sa Facebook, pag kilala ka, medyo ano sa'yo yung video. Yung mga subscriber mo sa, followers sa Facebook na pupunta sa ano, sa YouTube. Nadadagdagan kahit pa paano. Maraming kasi iba kasi dyan, Martis. Pag binaba mo yung link ng YouTube mo, pipindutin yun. Ay, may YouTube pala ito. Puntahan ko nga yung pangalan. Di ba? Kahit di manood yun, ay kahit hindi mag-subscribe, pag pinanood yun, dagdag views. Kaya lang kami. Ako din pinapangat ko na din ang reels ko at dito. Oo nga, Sangkay, malaki na naangat yung Facebook mo eh. Tama lang yan para ano, hindi tayo pwede lagi sa YouTube natin eh. Meron tayong video sa ano mag-viral. Hayaan mo mapagod ang anak mo, Emilio. Hayaan mo siyang masulatan. Sa pagsasanay susunod. Hoy, dito na. Kumain ka na. Kaya, sa totoo lang, Ano mo na naman si mama mo, masakit na nga ulo. Kaya dyan. Na rito, dalit. Kumain na. Pakbit kanina ang ulam ko. Isda. Anot ka talaga ino. Ito. Buka dito. Kain. Kunti lang yan. Hindi na ako magdadagdag ng kanin dyan. Yan lang yun. kaya tila nawawala na siya ng pag-asa. Ang hirap naman po na pinapagawa niyo sa akin, tatang. Hindi mo kailangan maging mahusay kagadiyo. Sa pagtanaw mo kung paano gamitin ang tamang espada. Pero kailangan mo maging matatag. Ang espada ay hindi sumasama sa may hinalo. Alam nito,
Sawayan mo ang po. Ang po dyan. Ah. Oo, pero. Iya. Pagka-uwi ni Jonathan at Emilio sa bahay, ay agad naupo si Jonathan. Si Emilio naman ay inuutan siya ng isang baso ng malamig na tubig na agad na may yakaminom. Kumusta ka na? May masakit ba sa'yo? Buong katawan, tatay masakit. Pero ayos na po kasi kailangan ko po talaga magsanay para magbibigay sa ako sa paggamit ng espada ng Bakunawa. Pasensya ka na. Kung ikaw ang kailangan na gumawa nito, Oy. kung pwede ko rin sanang responsibilidad na meron ka ngayon, ay ginawa ko na. Ayos na po. May inimigyan ko na may kailan. Walang po. Ang espada ng Bakunawa. Siguro po, kailangan ko maging matapang kasi first class na mga isda na pinaka-enjoy ba naman na pinupunta na namin. Ang laki mo ng pinsala na niya, wali ka pumunta po natin dito. Alam ko ano yun eh, mga taga-Malaysia na yun, mga bata na yun, mga bulot na yun. Hindi parang hindi ka mano na yun. Kairos Live, maraming salamat. Upo ka din. Bakit ganun ka dyan? Baba.
Ah, bali mo nga yan yung YouTube. Stop ka na lang yung Baba. Yung isa ang maganda ko pero yung kasi nag-ikot-ikot yung camera eh. Ah, Mag-isip siguro to. asa na nga yung pamalo ba? Wala. Wala mo yung pamalo ba? Isa, mas maganda yung isa. Doon o? Hanapin. Oh, basta ka doon. Awat po. Awat tuloy. Oo, maganda yun pag nakasama yung mga anak. Ako, hindi may bigawas oh. Mana guys? Kaya may bigawas yung ulo. Ah, ngayon mo lang. Nga. Balik ka na naman yan. Ang laki pa ng kabukot dito. Ayaw mo talaga? Doon ka.
Ay, shout out sa ating mga kaibigan dyan. Ay, Grace. Ang kay Grace, salamat. Boss J, maraming salamat sa'yo. B-Boy, thank you. Pasensya na kayo guys, kung hindi ako nakapasya sa inyo mga live. Pagpasensyahan nyo na po si Waray. Babawi na lang ako. Pahinga lang ako ngayong May. June ako mapasya sa mga live. Nagulat ka. Nagkakagulat ka, Santay. Ano ba? Ay, sorry. Grace, thank you, Grace, ha. Martian. Nagulat ka pala. Salamat sa pagpapasyal nyo sa aking live, ha. Natamad na naman si Waray mag-ano, eh. Natamad na naman kasi ako mag-live. Mag-upload. Bisa-bisihan daw. Si Waray. Hindi mo magagawa yan. Puro kalwa yung paano. Hindi. Double, single, back, atras, Grace, nagpalipad ka na? Palipad. Kala ko doon ka sa nakatambay sa ibang live yung nagsasalita. Naghihirap ako ngayon, kuya. Ay, shoutout sa 2 viewers. Sila kayo busy. Ilan yung pak lang? Kare-reels. Ano na, Martian? wala na ako ng panyo. Tapos wala may panyo. Oh.
Ay, lulusot ka na naman sa ilalim. Hello, Melody. Team Taklawan, maraming salamat po. Mga boy, salamat. Grace, thank you. Ayay, andyan na naman yung movie. Ayay, andyan na naman yung baby. Joel Di Guzman, shout out. Baby kami. Baby. Joel Di Guzman, shout out. I am baby Raven. Sinalakihan niya yung motor niya para makita talaga. Bakit ganyan yung mukha?
Picture, hinalo ko. Sinunod ka ng dance? Oo? Ha? Ano? Apa? Hey boy, salamat. Atras. Kanan. Pagkatas mo po, box. Ika na, pagkatas mo, pagkatas mo. Reviewer shout. Obo. Ay, yan. Oo. Sangkay, salamat boy ah. Ano? Saan na naman ikaw galing na? Saan na naman ikaw galing na? Gala na naman ikaw na. Oy, pasusunan mo nga yung kamay dyan. Makaladi, thank you po. Double tap the screen guys. Sabi niya ng Sangkay B-Boy. Thank you Sangkay. Oy, ano naman pinagawa mo dyan? Ay, mukha ko na naman ng Gmail. Ha? Ito. Puro ka na lang ganyan, kinakain mo, pinapakain kita ng kanin.
Sabi mo kay Papa kung subo kong isang kanin. Ah! Tatawa pa talaga. Kaya nga mo kapag. Oh, sinama mo yung Anthony Official, shoutout sa iyo. Thumbs up po, maraming salamat Anthony. Sangkay boy, maraming salamat Sangkay. Manapin na sa malagdag na ilang magsiya. Kapatid niya talaga sa'yo. Ikaw nga, Doy. Ikaw nga sumayaw. Kaya ko yun? Bakit? Yes. Eh! Oh. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Double. Double. Sige, nasa may ganon. Oh, Uy, Boss G, salamat sa iyo, Sangkay. oh, Tol, salamat. Anthony Official, Likid Danyaw, salamat sa mga video.
Ano na? Ito na naman sa TV ah. Dali na nga itong alam niya, gumagawa niya. Ano na, wala na. Oh, subo. Tawa ka pa. Tragis ang bunganga na yan. Mga pinakailangan mo na naman yung buto. Likot mo na naman, oh. Alamero ko talagang lintik ang bata ka. Likot mo na naman yung ano ng lotion, ah. Ganyan mo na pati. Ah, dito sana? Gordon. Ah.
Basang pa. Puwin tayo. Ayun, ayos. Lugit! Kumbo ka dyan. Pakatagal mo kumain. Sa'yo. Ako ang advice ko sa mga is this. Sabi ko, Mr. President, advice ko sa'yo, tumakbo ka mo ng mayor. Kailangan mo Hindi ko ka ma-scan. kasi yung mga sinisira sa mga kalit. Kung wala mo tanong, pagkatapos siya bigyan ng posisyon, pagkatapos siya tinanggihan, ginagawa sa kanyang pagkakastahan. Buhay na naman sa pakundi. Sabi ko ito ako ngayon. And then, sa 2028, resign ka, tumakbo ang Vice President. At Duterte, maniwala ka, lahat ng mga kasiyahin mo na bumalik ang lahat. Babalik sa iyo yan. Wala ko magkaroon ng alala. Bakit? Kasi sigurado kayo pa. Napakalakas yung walang makakatalo sa kahit ano pa gawin. Lahat. Notice, di ba nagkaliya sa lahat? Nagkaliya sa lahat ng mga partido eh. Lahat ng partido ng mga dati nila kaliya. Ang alam ng makikita lang ang pipila ba. Pero when he ran for the presidency, wala siya. Walang gobierno, walang opinion, siya pumasok ng Romante. Walang kapitan. Pero when he yes, ito, ang experience kasi ang Pilipino, wala ko, hindi kayo iiwanan ng Pilipino pagdating sa ako ang advice ko sa kanya is this. Sabi ko, Mr. President, advice ko sa'yo, tumakbo ka muna ng mayor. Kaya kumayan ka, kasi tumakbo. Kailangan mo ito, makita mo na yung hilingan. Kasi yung Nogales, sinisira siya mga Nogales. Pagkatapos siya kumain ng posisyon, pagkatapos siya tinagkihan, ginagawa siya ng pagkakastahan. Buhay na naman. Yayari siya ng gusto. Sabi ko tumakbo ka ngayon. And then, sa 2028,
Vice President ng anak ko. At Duterte, maniwala na lahat ng mga kaalyado mo na bumaliktad lahat. Babalik sa iyo yan. Bago magkaroon ng halalan. Bakit? Kasi sigurado kayo pa. May ganun. Napakalakas yung wala yung makakatao sa iyo. Kahit ano bang gawin. Okay. Kaya mo yan. Ay nako. Tinatanggal mo tayo ito ako ba ayusin mo? Ayan. Puron kung sila ulo tong batang to. Isigaw-sigaw ka lang ng dahil dyan sa laruan na yan. Kaya mo yan, Nat. Huwag ka lagi magpa-health na magpa-health. Buuhin mo, kaya mong ano yan. Ginagawa ko na nakikita mo, di ba? Tapon mo pag di mo mabuo. Mabulo. Malis ka dyan. Okay, magbulok. Ingay ka dyan. Ingay ka dyan. Ikaw. Daan-daan mo lang ako sa iyak-iyak. Pagdating mo na ano yung gusto mo, ha? Kasi nga, uwi. Artihan mo, gusto ka eh. Dahil sa paling kita eh. Arte mo, di mo kayang gawin to. Kaya mong sirain, di ka marunong mag-ayos. Kung paanuhan mo yung bata pa. Ang uwi, oh. Sirain mo na naman.
Upo ka. Sabi ko huwag kang luluhod dyan. Upo ka. Marami po akong nakalimutan sa labanan. Isa lang po dyan, yung minamahal ko is Margaret Sarah. Pero actually, nagdako. I was so overwhelmed. Thank you for binili mo na si Boss. Oo, kay birthday boy, ah. Dito na.
Nice. Ay. Digoy, thank you sangkay.